binibigyan ng peace. Tuto ka naman. To breakfast na tayo. Ninyo? Makakatalag mo ba? Mag-usap ko kami dalawa ng papa mo. Gagawin ko lahat ng kagustuhan mo. Kahit ano, basta huwag ka lang magpapagod. Magtatrabaho ka sa pangalan. Para lang mabayaran mo. Utang ko sa pamilya mo. Hindi ako sa mga sinasabi mo. Isipin mo naman na araw na makikita mo mukha mo. Hindi ba minahal mo ko? Ano ba mo propose sa akin sa harap ng maraming tao? Say mama. Mama. Nangyari sa'yo. Say mama, Evan. Ba Say mama. Mama. Evan. Daddy? Daddy? Say mama. Evan, mama. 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 Daddy. Okay, say daddy. Kailangan lang natin mag-usap. Tapos sa akin ang pera. Hindi ko inaasahan ganun yung pala.